Nakay, marap mambit. Tapapan naman ng bakit. Papan ka man makimaritisain. Apan ka man agbiro kan tika chismisain bakit. Ay naapaw bakit awal lagti umaamon nga mapan makichismis nga mapan makimarmaritis ay naapaw bakit big bigat bakit ay na paupan mo man isarak datang ngiwat maun iti chismisain ay na bakit damdama sige makasarak ka ti pakay barbaranggayam. Ay naapo bakit? Awala umaamutan nga mapan makichismisain. Nagadupay lang ti obra dito'y balay bakit? Di ka pa'y nakaindinaw. Di ka pa'y nakalablaba. Di ka pa'y nakasagsagad dito'y balay bakit? Ay naapon, unaam ki diti mapan makimarmaritisain. Unaam ki diti mapan makichismisain. Tanya, siyak tumati agobra kadagiti obra dito'y balayain. Ay naapo, unaam ki diti mapan makichismisain. Unaam ki diti mapan makimarmaritisain. Imbis nga agobra ka dito'y balay. Ang paya, at dati maalam, ditapan mo pa nakichismis. At dati sweldom aya nga agmarmaritis bakit? Bumanang ka dita aya bakit pa nakimarmaritis mau? Ampay, tinawagan na ka manay ni kumarim nga tuyang. Adaman ti barbaro nga chismis nan. Adaman ti barbaro nga imaritis na kanya amaun. Opo, damdama nakasarsarak ka. Damdama na pasma data bibig mo ti ka mamaritis mo. Ampay, sino man tiyapan mo paki chismisanain? Ni kumarim nga tuyang. Ni kumarim nga kwanang di kay laod. Ay na po, ino ni kumarim Berta. Sinaw, tumapan mo man pakimaritisa-nain. Ay na bakit? Noon na ipabarangay ka, di ta ka chichismis mau. May salakan na ka, dagita ka maritis mau. Ay na po bakit? No kung madatapan mo pan nakichismis, taglinis ka dito'y balay, di na sayaat. Ay na, hindi ka magkitaglinis dito'y balay. Lumuwar man nga. Inak bumatang ti pampers di anak mo. Gaduman nga sinaumon.